Hello po mga boss. Meron naman tayo ngayon na Ford Expedition 2006. Ang problema niya ay hindi umaandar. Medyo matagal nang hindi umaandar. Ito naman ang ating project ngayon. Papandarin natin. Medyo matagal-tagal na siyang hindi umaandar. Stuck na siya. Ayan. Stuck na siya tagal. Try nating hanapin kung anong nagkakaproblema sa kanya. Ito ang andar niya pagka i-start. Redondo lang siya ng redondo. Walang reaction. Hindi nagpa-fire ang makina, kaya another project na naman natin ngayon. Challenge accepted naman natin ngayon mga sir. Kaya hanapin natin kung saan nagkakaproblema. Lumalabas naman sa kanya ang dashboard. Tapos ito, start natin. Ayan, puro redondo lang siya. Ayan, complete naman mga indicator. Try natin ulit. Start. Ford Expedition 2006. Challenge accepted naman tayo ngayon.